Hi guys! So ngayon is magbablog tayo. Punta tayo fish pond. So, kung ikaw bago pa lang sa aking YouTube channel ka, mag-subscribe na and click tayo na bell para updated ka sa aking mga videos. So is maglalaro kami doon sa fish pond. May paputok. Hi guys. Ngayon punta tayo sa fish pond. Fish pond. Hi guys. Hi. At pala si Hailey. Aba, Isha. At ako, si Zoe. So guys, nandito kami sa fish pond. Sobrang saya. Ano ka ba yung beshi? Vlog ko. So kakagaling din ng mami sa church. Uy, halika mang ano tayo. Nasa fish pond tayo. Punta ta ka Arning. View! So, may kabundukan doon. Akin na ako. Ikaw yung ibibidyo ko. So, balik na tayo doon. Baka malaglag pa ang cellphone ng aking papa. Maglalaro na lang tayo na. Kakain tayo. Yan yung ano paputok na candy. Okay. Sa'yo yun ah. Yung nandun sa may ano ah. Hoy! Yung chinelis ko ate Zoe. Paputok candy yan. Minsan meron rin yung parang powder lang na maasim. Pumuputok kayo sa mga dila guys. Bakit? Ayan yun. Parang sisig. Ay! Ang sarap, grabe! Joke lang, hindi sa akin yung paputok. Tingnan ko. Hindi. Ay! Orange na naman, hindi paputok. Nakuha. Diyos ko na nga eh, diba? Diyos ko, kakain. Ako! Ay, paputok. Bumili yung daddy ko. Ako, hindi naman. Nila, napabili ka. Sigurado ka. Wait lang guys. Hindi, binilhan na. Kumakain. Kasi bumili ang daddy ko. Binigyan ko yung hi kayo, hi. Hi. Hi kayo. Si Mami. Ano to? Mag-hi kayo. Hindi na tayo nakakita sa lamesa. No. Ay, gas.
sila. Ang dami, oh. Wilhelm mo. Mag-stop ka. Ako na mauna. Bang! Diyan mo. Ay, maulog ka mo. Dito na lang kayo, dito na lang kayo. Dito na lang kayo. Hey, yung bangka! Kuya, merinda yo. So, pauwi na tayo, guys. So, eto, may tanim si Kuya Erning na sitaw. Kadami. Mhm. May iba, mahahaba na.